At dahil nga day of semester ay nagsuggest siya na mag-ihaw-ihaw kami. Total ay meron naman daw kaming electric grill pan na nabili namin sa Shopee for only 249 pesos lang. Good for 2 people lang siya. Dahil nga nung unang ginamit ko ang grill pan na ito ay wala siya at nasa duty siya, kaya sabi niya total ngayon ay day off niya, ay experience naman niya ang kanyang grill pan. Kaya nga bumili lang kami ng kaunting baboy at minarinate ko lamang ito sa toyo, paminta, bawang, suka, at ketchup. At nilagyan ko rin siya ng kaunting asukal para naman manamis-namis. Walang kahasil-hasil itong pag-iihaw na ginawa namin. Since umuulan ngayon, ay dito lang kami sa loob at hindi na namin kailangang magpaamak pa ng uling. Sobrang ang nakakatuwa itong nabili namin na ihawan kasi hindi siya ganun kalakas sa kuryente at mag-i-enjoy na kayo sa pag-ihaw sa loob ng bahay kapag maulan. Hindi na rin kayo magtitiis sa usok na nanggagaling sa uling dahil di kuryente naman ito kaya wala masyadong usok. Ang usok lang na maramdaman nyo ay yung galing sa inihaw nyo na karne. Kaya sa mga partner dyan na may hilig mag-samji, naku, bagay na bagay sa inyo itong item na ito. O siya, hanggang dito na lang ang video namin. Like and share!